Ibok, asuk ko iba matamse. Nang kaya mo na wahay ang matayag na pano. Nang mula pa nga iba na kung saan masang tikto na. Kaya tawa na nga dyan iba. Ato po ay di. Ching na tumbi. Ching miningon ni kanto na. Inay pipa na dyan. Ato ka nang di. Ato palang magbig ka na akiwo ito na. Tuminalay kiba. Ay na, kapto na ba? Nasiti, nang damiki, nang talak na ba? Batam asita di. Ay